Hey, what's up guys? Gensma here and welcome nga pala sa aking vlog for today. So today is December 28, 7:30 ng umaga. At ngayon guys, hindi tayo mag-ride ngayon. Well, actually it's Saturday ngayon, so supposedly dapat mag-bike ako ngayon. So there's only one thing problem. Hindi ako makapag-bike ngayon kasi naputol yung chain ng ni commensal ngayon. Actually, yung last time yun nung nag-bike ako sa Marikina, naputol siya with no reason. Kasi, I don't know, kasi mali siguro yung shifting ko kaya naputol siya. Pero buti na lang may isang siklista na nagpahiram sa akin ng plies. So wala kasi siyang dala ng chain cutter, so ako na lang sana magtatanggal ng broken link. Eh yun nga lang, plies na lang yung ginamit ko. So yun, nakabit naman. Nakawin naman ako sa amin. So, syempre, dahil doon nga naputol, so syempre papatignan pa natin kung okay pa yung chain natin or bibili ng bago. Kasi, for me kasi, pag gano'n kasi, pag may naputol, so there's something wrong about it. So, baka siguro bumibigay na yung chain, I don't know. Pero, yan, baka siguro broken link lang. So, papalitan natin kay Sir kung meron siya, kung may extra siya. So, anyway, yun na yun. So, ngayon mangyayari, lilinisin ko muna si Commensal ngayon. Kasi matagal ko na siyang hindi nalilinisan o napupunasan kasi dahil nga sa napaka-toxic ng schedule ko. So, ngayon, linisin lang natin with, I think, gamit tayo ng shampoo. I don't know. But, para na matanggal yung mga dirt and grimes na nakadikit kay Commensal. And also, syempre, after patuyuin, syempre kailangan i-lube siya. So, I'm not sure kung pwede gumamit ng WD-40. So, if ever man, just comment down below kung pwede. Okay, so pupunta tayo mamaya kay Sir Ben ng Raven Cycle sa may Quezon City. Ngayon, ilalabas ko muna siya. Tapos, yun, tatry natin yung linisin na. And then, after that, so, maglinis pa ako ng kotse. Linis pa ako ng kotse kasi pinapalinis na ng nanay ko. So, hindi ako papayagan umalis ang bahay na hindi tapos yung mga errands ko dito sa bahay. So, di ba? Ganun lang yan. Okay, so ilalabas ko na siya. Linisin na natin. Yun, sana mag-enjoy kayo sa video na to. Ayun, so mamaya kung papayag naman si Sir Ben na i-tour ko kayo around sa shop niya. So, I'm pretty sure mag-enjoy kayo sa mga goodies o yung mga binibenta ni Sir Ben. Like, sabi ko ako may extra pera na kukuha na talaga ako sa pag-like sa kanya. So, probably may isang hard din ako kukunin sa kanya. Medyo kailangan lang time para pag-ipunan. Pero don't worry, if that happens, I will, syempre, i-vlog natin yan, yung pagbuo ng pangalawang bike ko kay Sir Ben. Okay, so enough with that talk. Ilalabas ko na siya. Tara, silinisan na natin para to save time and yung mga dapat natin gagawin. Okay, tulad ng sabi ko, last time kasi naputulan ako ng kadena sa may Marikina. I'm not sure pa kasi mali yata yung shifting ko eh. Kaya naputol ng walang rason. Okay, so always check your bike sa mga trusted mechanics. Or sa mga shop kung saan nyo kinuha yung bike nyo. Kasi mahirap na pag nasa biyahe. Siyempre ayaw natin ng abala, diba? So imbis nagbabike ka tuloy-tuloy, siyempre mapuputulan ka, tapos wala ka pang tools. Tulad ko, wala ka sa tools on that time. So, lesson learned. So, always bring your tools when nagbabike. So, ito na si Commensal. I think nalagay ko lang ng bike stand. Tapos, yun, buka na ako ng gamit. Sprayan ng tubig. And kung, ano pa? Ano ko sinasabi? Pero sige na, tara na. Tara na. After kasi nito, pamaya, mag-ilis pa ako ng kotse. Mag-ilis pa ako ng kotse kasi kailangan kong tapusin talaga ito. Galitan ako ng nanay ko. Okay, so kuha tayo ng hose ngayon. Kasi medyo magulo yung namin, yung garahe namin. Kukuha na ako ng hose. Sabi ko nga, kuha na ako ng hose. Tapos kuha tayo ng soap. I'm not sure, pero gagamitin ko na siguro yung sabon ng nagamit ko sa kotse. Yun na lang, mild soap, di ba? Okay, pwede rin baby soap. Kuha tayo yung hose. Tapos i-spray na natin sa Commensal. And also, kuha brush. Pero you need yun, soft brush I think. Para, or toothbrush kung kinakailangan. Para
makuha natin yung mga gilid-gilid. So, stick lang kayo guys sa video ito. And, okay guys, enjoy the video. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Okay, so yun, medyo halfway there na ako doon. So, ayun, make sure na everything is soaked. Well, not soaked, but yung ano, dito lang, banda. Para yung mga dirt and grinds, kung makikita nyo, ano. Sorry. Okay, so, kung makikita nyo yung mga dirt and grinds, parang kusa lang siya nalalaglag. And also, use a brush. Para, lalo na yung mga, yung rail derailleur mo, lalo na yan, madalas. May mga ano dyan, mga dirt, dikit. And also yung mga edges. Kaya we're using a brush. Pero don't use tulad sa kotse, wag kang, pag nag-brush ka na sa may gulong, wag mo na siyang i-brush sa katawan. Kasi syempre yung bato doon, or kung may something, magagasgasan yung frame. So yeah, make sure na, treat your bike like your car. So ito lang yan. So hindi ko na siya gamitin, pero dito na lang ako. Edges dyan. Kasi natin. Okay. So I think that's good. That's good. After nito guys, soak ko lang ng konti, tapos papatayuin ko na siya. And then, yeah, we're good. We're good to go. Hey guys, so ito, medyo okay na. Maganda na siya ulit. So wala na siyang mga dirt and grind ako nakikita. And then, yan, papatuin na lang natin siya guys. Gagamit na lang ako ng soft cloth. Yan, pupunas-punasan yung mga dapat purasan. And then after, so, maglinis ako ng kotse. Kasi gagamitin parents. So, ako munang tapusin bago akong payagan na pumunta kay Sir Ben. Okay, so enough with the talk. I'll see you guys in a while. Bye. Hey guys! Kids here at nagbabalik na naman ako. So ngayon pupuntan tayo ngayon kay Raven Cycles. Papabike check kasi bukas mag-ride tayo, which is Sunday. Diba? So ayun, bago umalis, papakilala ko lang yung friend ko from Palawan. Wanna say hi? Hi! Hi! So, yun, friend ko from Palawan. So, pinayagan niya ako mag-bike today. Yay! So, ayun, papadyak na ako ngayon. Chinichika lang niya ako Chinichika niya lang ako. So, ayun, sana guys, stick to the video at magpapadyak na tayo. Okay guys, so ito, nakalabas na yung si Commensal. At ito, papadyak na ako. Pupuntang kay Raven Cycles. So, kita nyo naman guys, okay na siya. Malinis na. Wala na yung mga dumi-dumi. Sobrang kinis niya. At yun, pero bago yun, syempre, kailangan pa rin itono. Kasi wala sa tono yung rear derailleur ko. At ilulog. So, tara na, diretso na tayo.
Hey guys, so medyo pagod ako doon tuloy tayo pa-jack natin. So ngayon dito tayo sa ibandang Mapangkawang Gawa Street. Ayan, Mapangkawang Gawa Street. Pupunta natin ngayon si Sir Ben. Actually 5:30 na. So hopefully wala namang masyadong tao ngayon doon. So papaano pa tayo, papa-check tayo ng bike. And then after nun, siguro ikot tayo mamaya para kumain. Tingnan natin kung may magagawa tayo. Pero yeah, pero tara, let's go. Pero punta na natin si Sir Ben. Okay, so kung interesado kayo, ang mahilig din sa bike katulad ko, yun talaga, Raven Cycles guys. Daming mga legit doon na goodies. So titingin tayo din. Papasyal ko kayo sa loob ng shop ni Sir Ben. So sa may intersection, pa yun na diretso. Dito na tayo. Dito na tayo. Yung itim na gate, tik dun pa eh. Number 50 ata yun. Kabila. Sana wala masyadong tao. Ngayon, number 50 ba? Yan, 55. Number 55. Ay! May gawa pala kayo. Ay, Sir Ben. Busy ah. Yung Yeti mo isa, di ka mo. Sayang cost. Ito rin yan, 2 araw ako sa So ito, ayusin ni Sir Ben yung bike ko. Ayusin ni Sir Ben yung wheel derailleur. Gamit. Tayo ni Sir Ben. Ano yan, hindi na UP eh. Ako sumabit. Naputol. Ayo. Ganda pala eh. Wow. Ganyan pala itsura niya pala pag personal. Ganda pala. Ganda. Yan. Ano mo siya bubuhay? 50 pa rin? Pag 39er ba sir, okay ba sa height ko yun? Small naman yun eh. Pag 29, mas mabilis kasi ang ano ng 29. Mas mabilis ang gulong. Pero pwede ka rin naman mag-gulong. 87 na lang. Mag-27, tapos medyo malaki gulong. Pero sabi mo kasi gusto mo pang ano. Ako pang ano ko lang, pangharabas ko lang sa... Pero masarap kasi gamitin malaki gulong. Kaya 29. sa gulong mo. Oo. Yung medyo mas maliit ang gulong niya, pero mas malaki. Push. Cute siya tignan.
Tapos yung kulay na ano, no, kulay ito, turquoise. Mabubuo ko to balang araw. Pero sabi ko, kung ito nga, gusto ko muna kunin to eh. Ito lang Safety muna. mo na habang ano na. Kasi yung isa kinulang ko rin si Doc Louie. Yan dapat. Doc Louie, oo. Pwede yan, agad. Oo, law. Eh, yung ano, sir, 40k yun, ano, di ba? Yan ba yung benefit? Magkano ba yan? Pag yung boost kasi yan sa 40. 40K? Yan kasi 38 kasi non-boost yun. Grabe ko, this January siguro, sir. Saan yung nasa mga ano mo? Pwede kang buwan. Black sana para bargain. Meron kasing black. Ano lang? Ito. Santa Cruz. Eh, go vlog lang ako eh. Yan. Gamit ni Sir Ben. Hope. Sprite. Gusto nyo bilhin. Tapos, mga Hope ni Sir Ben. Diba? Diba? Mga frame. Hope. Okay, so umalit lang yung pwesto niya. Pero maraming goodies. Visit kayo dito sa ano, sa Raven Cycle. Hey, Sir Ben Ben Bartolome ng Raven Cycles. Sir, hi ka naman, sir. So yun, visit kayo dito. Ano, si Sir Ben mismo yung mag-a-approach sa inyo. So, bumili din ako ng battle cage. Para may gagamitan na ako. Ingat guys. Binigyan ako ni Sir Ben, niregaluhan, komensal. Nice. Thank you, Sir Ben. Thank you, Sir Ben, ha. So, happy naman. Visit kayo dito sa shop ni Sir Ben. Sa may Quezon City, Mapangkawang gawa. Hanapin nyo na yung itim na gate. So, yes, so happy. Binigyan ako, Sir Ben. Thank you, Sir Ben, ha. Goodies, tingnan nyo. Pag bumili kayo dito, ano lang, may mga goodies si Sir Ben. Komensal, terno sa frame ko. Ganda. Thank you, sir. Okay, sir, thank you, ha. Ay, ito pala, yung pala, listahan ko pala. Yung next na bike project namin na kukunin. Bike project. So, kung may bala kayong kumuha dito ng bike, Sir Ben, bulungan nyo lang. So, ito na yung listahan. Hopefully, baka next year makuha ko siya. So, papakita yung listahan. So, quiet lang. Baka mas mahal pa sa komensal na bubuin. Full carbon yung gagawin ko. Pero, kaya yun. Importante yung batalya. Yung frame.